Picture, picture, picture. Kami naman ang urong. Ate, picture ate. Picture, picture. Ready, 1, 2, 3, smile. Okay. Picture, picture. Kuya Rab. Ready, 1, 2, 3, smile. Hindi malaman ito. Mahal, kasi nagtatanong ka eh. Mahala ka. Okay. Ready, 1, 2, 3, smile. Busy si Mila. Jesus yan. Nakita na makikita. First time po. Tulungan mo sana eh. Sabi yan tayo, tulungan mo naman. Di ba? Tulungan mo, ayaw eh. Ready, 1, 2, 3, smile. Okay. One, two, three, smile. Tingnan mo nga. Video ba? Tingnan mo nga, mali yata yun. Kung may ading to, dito may ano. Bawal ka. O sige. Bawal. Bawal. Camera. Already, 1, 2, 3, smile. Thank you. At mas. Mag-isa lang hanggang madaling alas 12 pa yan dito. Maglilinis-linis pa yan. Buti na lang hindi sumama si ano. Saan yung bahay ng amo niyo? Doon siya nakatira? Sa ano? Sa...